Daytoye tiin na kinararapa napudnong hayat impaay mo kanya nalawang at inta nagbagata saan nga isin na persang galing tani aya sapay adunteng daytoy mensahe ay ayaten ka biyak ko tiyag nanakyo ikarik siksikan tulay ay ayaten ka ingat tumpag tanem sikala biyak ko sa bali ang may saka mauyas matuloy biyak mamati ka kumakariyan ko biyak ko ay ayaten ka ipagpatek ka tinapuno daytoy mensahe ay ayaten ka biyak ko tiyag nanayo ikarin asiksikan tulay ay ayaten ka ingat tumpag tanem sikala biyak ko sa bali sikala biyak ko sa bali may saka mauyas matuloy biyak mamati ka kumakariyak ko biyak ko ay ayaten ka ipagpatek ka tinapuno ay ayaten ka ipagpatek ka